Good morning! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa na naman tayo ng isa sa napakadaling recipe na puto din naman to. Yun nga lang, ang pagkakaiba ay lalagyan natin siya ng lalagyan natin siya ng salted egg at saka malaki po yung gagawin natin. Ganito sa nakikita nyo. Ayan. 8 inches po yan. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, click po pong subscribe at ang notification bell para lagi po kayong updated. So, start na po tayo. Gagamit po tayo dito ng 3 pirasong itlog. So, ang itlog po na to ay yung large egg lang yan. Ayan, beat lang natin yung 3 itlog. Then, maglalagay po tayo dito ng sugar. Brown sugar po ang ginamit ko. 1/2 cup lang po. So, it means po, hindi masyadong magiging matamis ang ating puto cake. So, tatawagin natin tong puto cake. Kasi ito'y panibago na naman nating natuklasan na masarap. So, naglagay pa ako ng isang sachet ng sakto pack ng beer brand na gatas, powder milk. Any brand naman po ng powder milk ay pwede kayong maglagay or pwede rin po na ang water nito ay re-replace mo ng iba na gatas. Then, ilalagay na po natin yung 2 cups na all-purpose flour. 2 cups. Then, isasabay na rin natin yung 2 tablespoon na baking powder. 1, 2. 2 tablespoon ng baking powder yung nilagay natin. At ibibit na natin. Ay, hindi pala natin mamimix kasi wala pang water. So, maglalagay po tayo ng tubig. So, sabi ko nga itong tubig na to ay pwedeng i-replace ng iba na gatas. Ayan, 1 1/2 muna yung water na ilalagay natin. So, papakiramdaman natin yung puto butter natin. Pag okay na siya, di na natin lalagyan. Pero pag medyo sobrang sobrang lapot pa, ay maglalagay pa tayo ng konti. Ayan, mix ko lang munang maigi. So actually ito po sa 1 1/2 masyado pang malapot. Kaya magdadagdag pa po ako ng 1/4. So in short po, ang nagamit nating water ay 1 cup and 3/4. So ayan, tamang-tama na lang yung 1 cup and 3/4. Imi-mix lang natin hanggat sa maging pino na itong ating mixture at alam natin na naghalo-halo ng mabuti yung mga ingredients natin. So, okay. At dahil sa okay na yung ating mixture, gagawin pa nating mas okay. So, ilalagay na natin siya sa baking pan natin. Ayan. 8 inches po yan. At sasalain natin ulit para makasigurado tayo na wala talagang buo-buo yung ating puto butter. Ayan. Sakto lang pala dito yung 2 cups. Sakto lang, nakalahati doon sa lagayan. At ready na po ito para steam. So, kagaya po sa kahapon na ginawa natin, steam natin to sa kawali. Ayan, nilagyan ko lang ng rack.
Yan, para may papatungan siya at hindi siya didikit sa tubig. Then, tatakpan na natin at steam natin siya ng 30 minutes. So, after 30 minutes, nilabas muna natin kasi lalagyan natin ng toppings. So, ang toppings natin ulit ay milk, powder milk. Optional lang po yung powder milk. Gusto ko lang at naging love ko na siya. Nalagyan ng powder milk sa ibabaw. Yan, powder milk. Tapos, gagadgaran natin yan ng cheese at lalagyan itong salted egg. So, pasensya na po sa pagkaka-slice ko ng salted egg kasi masyadong malagkit kasi. Kaya hindi siya ganun kaganda. Yung ano ko, yung nagawa ko, yung pagkaka-slice ko. So, isang piraso lang po na ano yan, na salted egg. Yan, di nga lang maganda talaga yung pagkaka-slice natin pero pwede na rin yan. Kasi ito po ay pang snack lang naman namin. Ito kasi yung mga pang ano, mga quick recipe lang to na pang snack-snack lang natin. Or kung gusto nyo naman po ay pwede rin naman po itong ibenta. Pero medyo mahal kasi to kasi yung salted egg pa lang natin 13 pesos. Tapos yung milk natin 20. Tapos maglalagay pa tayo ng cheese dito sa ibabaw. So medyo nagiging mas mahal yung puhunan natin. Pero malaki naman po yan. Di lang mukhang ano, di lang mukhang malaki pero malaki naman po itong round ano natin, round pan. Saka 2 cups lang naman yung baking powder natin, ay yung ano natin, yung all-purpose flour, kaya mura lang din naman pala yung flour. Gusto ko kasing matest kung ano yung mas masarap. Kung using rice flour or itong flour talaga. So pagkatapos natin ilagay itong mga toppings na pinaglalagay natin, ay ibabalik natin to sa pinaglulutuan natin at i-steam ulit natin siya ng another 2 minutes para ma-melt yung ating toppings. Mas masarap kasi kapag melt na melt yung toppings. Masarap talaga siyang ano, tingin pa lang masarap na. So ibalik ko lang po. And after 2 minutes ay ganyan na po yung itsura niya. Na melt na yung mga cheese, kaya lalagyan ko ulit siya ng cheese ulit. So hindi na ganun karami, manipis lang naman na cheese ang ilalagay natin. Para lang additional ano pa siya, additional sarap, additional ano, garnish ang cheese natin sa ibabaw. So ayan, actually tapos na po tayo at ito na yung ating finished product. Nakikita nyo na po, perfect naman yung pagkakaalsa. Ayos lang din, tamang napuno lang yung ating ano, yung ating ulmahan. Ayan, napakaganda po ng itsura ng nagawa natin. Pwedeng-pwede pala natin itong gawing pambenta. Pwedeng-pwedeng gawing pangnegosyo, bahala na lang po sa cost. Sa costing nyo, kung depende kung magkano nagastos nyo. So ito yung ating finished product, ang ating puto cake. Ayan, with salted egg, cheese and milk na toppings. Ayan, at ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung itsura ng loob ng ating puto cake. Kung naging malambot ba or naging ano ba. So, i-slice natin. So, pasensya na, hindi ako expert mag-slice. Ayan, ayan. Ang galing kasi hindi mo lang siya dumikit doon sa ano natin, sa baking pan na ginamit natin, sa pinaghulmahan natin. Hindi mo lang siya dumikit kasi greenies naman natin pati iyon ng ano, ng palm, ng cooking oil. Greenies ko naman po 'yon. So ayan.
parang nakakaano siya, nakakatakam, nakaka-excite kainin. So, as usual, kailangan nating matikman ito. Ayan. Katamtaman lang po yung lasa nito. Tamang-tama lang na hindi siya katamisan. So, hanggang dito na lang po muna tayo. Magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod pa pong mga vlog.